Huwag ka nating istorbuhin. Uy, laki mga kasilag ng ano. Hindi biro, hindi biro. Bukasan natin yung ano, lagyan. Taga-anaw yun. Di mo lang patama ang bibis ko. Dali. Mga kasilag oh. Ang laking sugpo. Ay, sugpo na. Ito, mas Hipon, nakulaw. hipon. Ito natin mo. Ayan oh. Ang laki mga kasilag oh. Yun, ayan na, ayan na, ayan na. Ito na. Dali ka, dali. Mga silag, agad din eh. Ito na. Pinahabol yung kasili. O ako man. Iba man ako. Ayan. Kasama ko ngayong gabi mga kasilag si Kuya Bido, tapos si Vincent, tapos si Ate Ilma. Ayan. Pababa. Ay, tunok na yun. Makaabantay ka ba lang natin tunok? May tama na? Ay, tama. Nakapayo. Kung nagpaparaulo laptik na lang, tamayo naman. Punta riyan dalagi. Abot na nga. Nawala pa si Nawal. Ikalawang gabi namin mga kasilag para mangilaw. Kagabi nga nangilaw din kami. Nakahuli tayo mga hipon tapos hito. Ngayon ibang ruta naman itong pinuntahan namin. Ay, nabasa lang sa kuyang ano. Malalim. Oh. Oh. Ayun, nakahipon na naman mga kasilag. Pati ba si ate sa kulihan ng hipon? Then, lugad. Papaanak man lang. Talaga tabo. Tabo talagang tamaan. Wala stick mo. Hindi madali ng pana. Paanak talaga. Kung darakula lang ganun sila. Siguro ka. Sino? Ay. May binit. Kasabitan ako sa may mata. Mabihiling ka. Tingin tayo. Talagang ibihit. Grabe ibihit. Kabit-kabit. Pagtawid mo dyan Kuya Bido, tingnan mo yung ano ha. Masabitan ka man. Buyod yan mo. Katawag dito. Buyod ito. Dito oh. Kaya ito na oh. Yung hito oh. Ito kasi nag-uhito. Maliit pa. Kasi nag-ibon oh. Ayan oh. Yan. Ugbon pa. Ano? Ang liit. Yan o, yan. Barate. Para. Para. Yun na. Sana. Yun. Pero taga-anaw yun. Di mo lang patama ang bibis ko. Dali. Dali mga kasilag oh. Dali eh. Hito. Lastik eh. Makawala ka baga. Mga kasilag oh. Ang laking sugpo. Ay, sugpo na. Hipon. Ito natin mo. Ayan oh. Ang laki mga kasilag oh. Ang laki ng nahuli Ate Alma. Oh. Pero yung malaki ng agat. Ito mas malaki. Oh. Ito. Ang laki ng... Oh, meron pa daw. Meron pa. Oh, meron pa nga talaga oh. Ayun, ang laki pa oh. Demo. Ang laki oh. Demo nga ni. Kinagat ako. Ay, gwapo. Asan ba? Oh, yun ang naiispatan ko. Ito ang laki oh. Ito. Tigsaro Yan, kita. sige. Ang lalaki oh. Oh, Dahil hindi ka. pag-ispatan. Oh, dali. Oh, dali na yung ting. Ang laki mga kasilag oh. Ito pa oh. Ay, ang laki oh. Ay! Dali na oh. Ang lalaki. Ang lalaki pala ng hipon dito. Oh, mukha. Hindi biro. Bukasan natin yung ano, yung lagyan. Ang lalaki mga kasilag oh. Si ito, video na yung nakakalaog. Dala na yung
Ikaw, kunagat. Oh, nakaluwas na. Dayan. Hindi. May sima kaya yan, ba't matulog ka? Bihasa talaga sa ate magdakma ng hipon. Apat, apat gabos. Ang lalaki pa naman mga kasinag. Iba pa yun. Kundi sadit-sadit ini. Sadit. Oh, matibay sa dakmaan si ate. Ang hito. Ang liit oh. Dardakulang ko yan. Ayan pa mga kasinag oh. Hito na naman. Kaso maliliit. Palakihin natin yan. Yun. Hipo na naman mga kasinag oh. Ayan oh. Nadali ni inting oh. Tumok. Buyod oh. Maliit. Kayain natin yung mga kasinag. Maliit yan. Palikihin natin yan. Pag malaki na saka natin yung balikan. Ang laki mga kasinag oh. Ayan naman oh. Dali. May pangalan na Hipon. mga dyan. Buyod oh. Ano na bunrita? Bunrito. Isa may Kadulag digdi. daiyan yan. Basta inilang ano mo. Shoutout pala dito oh. Shoutout pala sa pangalan na yan. Ay, kayos. Nina. Ang laki ng ano? Sipit. Dali, laki. Ang laki mga kasinag oh. Ayan oh. Meron pa yan, meron pa. Ang laki. Dali yung hipon. Madaya pala dito mga kasinag. Malalaki pala ang mga hipon dito. Sorry oh si ate sa sular raming dala. Uyan na. Huwag natin mo. Uyan na. Ayan ayan, sa gilid. Uyan na. Natutukan ko ng pana. Oh, labot pa. Yun, oh, dali na naman. Oh. Ayos. Dali mga kasinag. Malupit talaga sa dakmaan si ate. Oh, kung gusto nindong magkakankaini ho. Ano yan? Katmon. Ay, katmon, ang laki. Hiriwit ang panga natin eh. Sobrang asim. Ang laki ng katmon. Ako ma. Palagi yan. Ay, hindi yung maasim. Palali. Ah, Palali nga po. Darakula-ula katmon. Tama talaga kita yung si Itso. Hindi, itong dapat. Yan mo sa itaas ang ahon. Sa abo. Paano ka? ayan oh. Kaputan. Oh. Na naman. Abo talaga ka magpadako. Nakatulo na. Tulong dulag. Titigil ko na di sa may tayo. Tigrit ang tao. Takot ka magkayo mga kulugan kuya. Buyod. Gutok ko sana, dakula. Dahil yung kalaman kung baga panitak mo. May humuhuni mga kasinag. Tiyadak. Tiyanak yata yung tiyanak oh. Humuhuni yung tiyanak. Ayan baga oh. Ito oh. Daw, kumadali ko man sa dakma. Oh! Hindi. Wala mong ilaw mo. Ilugnog mo sa tubig. Oh, ayun na. Nasaan na? Dahil mo pinali kang ilaw mo. Ayun, ayun. Panaong ko yan pag dahil mo din ako. Wala. Wala.
Hindi ko ba nakahuli? Kakula na. Malaki na. Ayaw magpahuli sa akin ng hipon. Bahala ka. Ayaw magpahuli yung hipon mga kasinag. Lulusot naman tayo dito. Sige ang huni yung tiyanak. Susundan tayo. Nakabuhi talaga, Ting. Oh. Oh, yan na. Oo. Sabi ko, dahil kumudugan kayo. Kuwar ko na kula na. Aga to. Nadakula ito. Ayun na. Sayang. Malaki maigi. Oh, agat. Ay malaki nga yan. Nadakula na. Agapon ka? Napol ka? Baka yan dyan sa gilid. Ngaon man lang ito, digdi. Dahil ko na nahiling kung sa ilang dalagan. Nagtitik. Titik kaya. Kararong kaya. Nauulang kaya ako kung mga ano. Kung mga salit-salit. Ay, kadakula kang nako ako. Dakula nga oh. Oo. Si Agat. Bako ni. May malaki pa. Yun, dadakma natin mga kasinag. Nahuli natin. Aray. Palastik ko yan. Nakadulag pa. Nakagat na ako. Nakadulag pa oh. Sipit. Yeah. Siya na yata ito. Diba? Suso! Walang yan na yan. Hindi ko madaldali. Bahala ka. Ayaw pahuli. Nakakagat na ako eh. Masakit din makagat. Hindi kaya ako makabilong masyado mga kasinag kasi ang dala ko nga solar. Dapat talaga extra lang. Ang camera kaya natin mga kasinag kailangan dapat maliwanag eh. Oo. Hindi naman pwede yung ilaw na ano lang. Sige, sunod ng tiyanak. Sige, huli. Makapundo lang ano. Nasa butas yata ang talusong ngayon. Dalag, nasa butas. Ayan, nakadali talaga oh. Hipon! Wala pang laman yung basket mo ah. Ay, meron na ba? Oh, huli. Oh, dali mga oh. Anong pasayan. Hipon. Hindi ko mahuli eh. Mahirap na magdakwa pag isang kamay tas ang ilaw ko solar. Sinasa mo lang yung espada. Talang eh, hindi na ba natalab? Taisan talaga oh. Hasaan talaga pala. Eh, ibig sabihin marami naghahasa dito. May dalang kayo. May dalan na yun. Kuprasan na gano'n. Kuprahan. Taisan talaga. Dahil palang mina ng hasaan dito. Unggoy ang may gawa niyan? Ay pagka ganito pala unggoy ang may gawa. Sa bagay, sino mo yung ano niyan ano? Oo. Ibig sabihin may mga unggoy dito.
May mo kag inyor-nyor mo. Binara dyan. Hindi ako pinano. Pinaritik ng garo. Ito pinano yan. Kikiripit man yan, tapos sa kanya pagkakagat. Ayan. Hindi yan pala maunggoy. Gara yan dyan sa gatas. Sa araw nakikita ang maunggoy dito. Dahil mo yan ito yung unggoy. Tirang iribahan, wala ta. Alam ko ang paro, ilabaw pa dahil kayo. Mas may uma. Ibig sabihin, malakas ang pakiramdam nila, no? Hindi nagpapaanong masyado sa tao. Ano? May baga. Sabi na. Dakula na to. Kararong kaya. Malalim talaga. Baba. Baba. Daw. Oh, ang laki. Crab. Oh, dali, oh. Minsa. Ayan, oh. Laki mga kasilad ng ano. Sipit pa lang, ulam na. Dali. Umpisa na naman yan ng pamilyang buyod. Nadali na yung ano. Pag hindi yan yung nanay, yung tatay o anak yan. Hahanapin natin yung pamilya niyan mga kasinag. Ano pala ito? Ano? Talon! Kararong! Hindi biro, malalim pala yun. Lalim. Dahil buhangin, oh. Gawa ito ng ano, nagbagyo. Nagbaha ng malakas. Ito ang matibay sa bahay, pang buo. Mga kasilag ibon, oh. Anong ibunin daw yan? Tariktik mo kaya yan? Tritik yan. Yata, para tariktik. Pero dahil nagdadalag. Sige daw. Bibit yan. Ayayin. Huwag ka nating istorbuin. Uy, lumipad talaga. Sabi, istorbo itong mga taong ito. Tutulog-tulog ako. Nakilang kapihap na hindi dumulag. Kulag Mga parasol. kasinag, nakahuli rin. Kulag parasol. Kita kayo, dahil kawakada ko. Ang laki, oh. Pag tuluhon sa sendong nagkadara ko, Tingnan, meron pa ditong kuhol, oh. Yan, oh, masarap din yan. Yan, oh, kuhol. Kuhol. Oh, lagay mo ito dyan. Wala kami lalagyan. Mga kasinag, kararating lang namin. Tapos na kayo mangilaw. Ayan siya lahat, oh. Andito kami sa payag ni Kuya Bido. Kung maalala nyo mga kasinag, yung naghanap tayo nung kay Bagwis. Itong payag na ito. Yan, oh. Oh, naalala nyo na yan. Itong payag na ito. Andito yung motor namin. Ayun, oh. Yung motor kami. Ito yung motor namin. Mga motor na lang ulit kay pauwi. Ang laki, oh. Ayun mga kasinag, oh. Ang laki ng nahuling hipon nila, oh. Ayan, oh. Yan yung nahuli naming mga hipon. Tapos mga hito. Ayan, oh. May bunga nga. Oh, may kasama pang bunga. Yung hanga. Ayan ang mga kasinag. Ginahuli namin. Pang tinumok. Ayan. Ayan mga kasinag. Hanggang dito lang. Salamat.